Hello Marys! What's up nerds? It's me again Ronan and welcome back to my channel! Hey everyone! Hey guys! Kamusta naman kayo? I know, lagi ko na lang 'tong sinasabi na it's been a while, no. Ang tagal ko na hindi nakapag-vlog, my goodness. I think the last time na nag-vlog ako, nasa Bukidnon pa ako. Well, I'm here now in Manila, here in Makati. Yun na nga, I'm back here in the metro and it's rainy season na, no, I think. Kasi umuulan na everyday nang umuulan at hindi na ganun kainit. So sana tuloy-tuloy ito. Anyway, kamusta kayo guys? I'm doing well naman so far. And for today's video nga pala, kasi I think the last video ko, I talk about yung bago kong supplement, anxiety supplement, which is ashwagandha. Sige. After a few months ko siyang ginagamit, nakadalawang bottle na ako guys. Yung pangalawang bottle ko now, malapit nang maubos. Ito yon, malapit na siyang maubos and I'm actually thinking of i-rest ko muna siya. Nung sinesearch ko, nagre-research kasi ako about ashwagandha, sinasabi kasi nila na kailangan daw ipahinga mo muna. One thing, okay, so balikan ko yung dati kong sinabi regarding ashwagandha. Tinake ko siya before sleep. And kinabukasan, mafe-feel mo yung mafe-feel mo yung effect niya. Wala ka masyadong anxiety, medyo dire-diretso, medyo clear yung isip mo. May mga nagki-creep in pero hindi sila nagpo-proceed. So parang dire-diretso lang, walang mga trigger kang meron ka natitrigger pero hindi siya yung talagang nagsistay, nawawala siya kaagad. So less stress, less anxiety, parang ganun. Effective siya sa akin talaga. One thing na napansin ko lang sa kanya habang tinitake ko siya ng matagal, para siyang may, paano ko pa siya para siyang may parang numb, hindi naman yung numb na numb, no? Pero parang, dati kasi pag meron akong nasasagap na trigger, which is everyday, si anxiety, pag may nasasagap ang trigger, hindi siya nawawala, nakukuha mo siya, nasasagap mo yung trigger and then paikot-ikot lang yun siya sa isip ko hanggang na-anxious na ako. Nung tinitake ko si ashwagandha, may trigger akong nasasagap pero hindi siya nag-stay. Nawawala kaagad siya na bablock. Parang ganun. Sabi nila, isa daw yun sa effect niya, parang nakaka-numb siya ng emotion. Sa akin naman, hindi naman siya nakaka-numb. Pero minsan lang, parang, ewan ko, I'm not sure sa inyo, pero sa akin, parang siyang, dati kasi, sanay ako na pag may trigger ako nasasagap or na-anxious ako, yung thoughts, pabalik-balik do. Minsan, nasa-stop natin siya kasi, this is okay, anxiety lang to, stop. So, masa-stop siya. And then later on, makikreate na naman siya ng panabagong thoughts with the same subject. Tuloy-tuloy lang siya. No? Ganun si anxiety hanggang you feel anxious na, hanggang hindi ka na mapakali. With ashwagandha, ninanumb niya yung papasok na may nasasagap akong trigger because of something. Tapos andyan yung thought. Binablock niya, andyan lang yung thought, pero binablock niya, hindi ka na-feel anxious, hindi siya yung, pag in-stop mo na siya, stop, I'm okay, anxiety lang to, ganyan. Siyempre, inaano mo, no, kina-counter, mo kaagad. Nawawala siya, hindi siya yung magkikreate siya ng panibagong, babalik ulit siya doon sa train of thoughts na yon. Tapos mawawala lang siya pag nadidistract ka na talaga, yung palang matindihang distraction na, mawawala siya sa isip mo, then you'll feel better. With this, ganun yung effect niya sa akin. Hindi naman ako yung totally, yung numb sa emotions, yung nawawala ng gana gawin ko ano yung dapat kong gawin. I'm still emotional as I used to be
madali pa rin akong umiyak, madali pa rin, yung tipong ganon yung effect niya sa akin. So, sabi kasi nila, kailangan daw ipahinga mo. Meron din mga iba na nagsasabi na tuloy-tuloy lang for a year na nga nilang tinitake, tapos maganda yung tulog nila, ganyan. Wala siya masyadong effect sa tulog ko. Okay? Wala siya masyadong effect sa tulog. So, siguro, iba-iba yung yung effect niya sa atin, sa bawat isa. So, I'm not sure kung anong effect nito sa inyo guys, pero ito yung effect niya sa akin. So, iniisip ko pa kung isa-stop ko ba siya talaga. Kasi konti na lang naman to. Siguro isa-stop ko siya for a month. And then balik ko naman ako ulit. But iniisip ko pa, hindi pa ako ganun ka-sure. Now, sa kaka-research ko, meron siyang maganda kasing combination na pwede mo siyang i-partner, which is good for anxiety din. Tinry ko na siya, nag 1 month na yata ako. Aside with this, isa sa anxiety, I think na post ko na to dun sa, sa Facebook ko. Anxiety supplement ko is magnesium glycinate. Yun. Ito siya. Nabili ko siya sa Healthy Options. Medyo pricey, pero tinry ko lang siya kasi nga maraming nagre-recommend sa kanya. Ito naman, marami kasing klase ng magnesium. So, hindi ka basta-basta lang mag-take ng magnesium. Kasi, importante na yung magnesium na take mo, yung na-absorb talaga ng katawan. Yung talagang marami siyang magnesium na naipoproduce, parang ganun. Ito yung pinaka-best sa mga nakikita ko, yung magnesium glycinate. Meron din kasing magnesium citrate, which is, I think, siya, medyo more on fiber na, magbabawas ka ng magbabawas. Oo. Pero magnesium din daw yun. Pero for anxiety, for calming, for stress reliever, magnesium glycinate. Now, nung tinitake ko siya, so sabay ko silang tinitake before sleep. After a month, yung effect niya na sa akin, kakaiba naman. Yung effect niya sa akin is, yung lalim ng tulog ko. Dati naman, malalim na ako matulog. Pero ito talaga, yung lalim ng tulog ko, yung tipo kahit 4 lang na oras yung tulog ko, pagising ko, parang 8 hours yung tulog ko. Parang ganon. Kasi nga, di ba, yung trabaho ko, I normally sleep very early. Kasi yung shift ko normally nagsa-start around 4 a.m., minsan 6 a.m. So I have to wake up at around 3 a.m. para maka-ready na. Normally, syempre minsan, minsan hindi ka naman talaga nakakatulog ng agad-agad, 'di ba? Minsan yung tulog mo kasi nga kaka-social media, kung ano-ano kakabasa. Nakakatulog ako around mga 8, 9 ganon. So parang ilang oras na lang yung tulog 'yun, mga 5, 4 parang ganon. Tapos nagnanap na lang ako ng tanghali after shift. Now with this, dati kasi paggising ko parang groggy ganyan, magkakape, pero tulala muna. Eto hindi. Yung effect niya sa akin, kahit na mga 4-5 hours lang yung tulog ko, gising na ako. Parang 8 hours na yung tulog ko, kahit na kulang pa yung tulog ko. Yan yung effect niya sa akin. And then I feel relaxed the entire day. So with this, binablock niya yung mga anxious thoughts, yung mga kung ano-ano mga pumapasok sa isip ko with ashwagandha. Tapos with this naman, para akong okay lang, kalma lang. Wala yung ano gagawin? Wala yung walang ganong moment. Parang okay lang, everything is okay, everything is fine. Tapos relax lang talaga ako. O parang ganon yung pakiramdam ko sa kanya. Hindi ako natataranta. Tapos paghiga ko, hindi yung ikot ako ng ikot para lang makahanap ng tamang pwesto ng katawan para makatulog. Maya-maya, tulog na ako. Ganon. Tapos ang lalim ng tulog ko. Tapos, after, let's say, kahit nga nap, kahit nag-nap lang ako ng, normally, nananap ko lately, mga 1 hour or 2. Gising na ako. Parang okay na yung katawan ko. Parang, tara na, let's go. Ganyan yung effect niya sa akin. Yun. So, eto, yung anxiety supplement na tinitake ko, magnesium glycinate, tsaka ashwagandha extract. Yung ashwagandha, nabili ko siya sa Puritan Pride, around 700 plus. Ito naman sa
Yung magnesium healthy option ko naman siya nabili around 1,200. Medyo pricey siya guys, pero ano, 60 capsule ba ito? 90 pala, 90 vegan capsules. Ganon yung paandar nila, no? Pero you can, ano naman, you can look for mas cheaper naman sa online. Pero tinry ko lang siya talaga. Pero maganda siya sa akin. So I think ituloy-tuloy ko na. Uy, hindi ako ano nito ha. Walang ano sa akin. Affiliate sa akin yung mga ito. Sinasuggest ko lang siya para meron kayong option to help you out. Nasa inyo na kung gusto nyo i-take or kung gusto nyo i-try. Then let me know ha kung ano yung effect sa inyo. Kasi feeling ko iba-iba talaga yung effect sa bawat tao. Kasi yung iba yung effect nila dito. Iba namang effect sa akin. So this one din, iba namang effect nila sa iba. So akin naman, I can only talk about kung anong epekto niya sa akin. Sa akin mismo. Personal experience ko sa kanila. Hindi ko muna siya chinika before kasi nga kaka-take ko pa lang, 'di ba? Pangit naman yung kaka-take ko pa lang tapos nag-review na kaagad ako. But anyway, yun. Eto guys, nasa inyo na if you want to try it. No? Then let me know ha kung maganda ba yung kung ano mang effect sa inyo. Para at least tapos i-share nyo sa baba para at least may options yung karamihan mabasa din nila. 'Di ba? Anyway guys, yun lang muna. I'll try my best. Truly, I'll try my best na makapag-upload kasi parang neglect na yung YouTube channel natin. Hopefully, makabangon ulit itong YouTube channel natin. But anyway, thank you sa mga nagme-message. Yung sa mga nag-send sa akin ng messages, na nag-update sa akin about their anxiety issues, na they've been following my anxiety journey or mental health journey online, and then nag-message sila sa akin to let me know na maraming naitulong sa kanila, and they feel good na at least may nakaka-relate, meron ding gaya ko daw na pareho na experience. You don't have to do that, pero still thank you. It makes me feel good, validated, ganyan. Thank you so much. Anyway, yun lang muna. Guys, thank you talaga. And please, subscribe to our channel, and then recommend nyo sa mga friends yung may mga anxiety issues din. Baka sakali makatulong, di ba? Ayun, so until next video na lang ulit, no? As I've always said, please choose life. Please choose happiness. And please, hindi na ako marunong mag-vlog, guys. Please start your day with a smile. Bye for now. Bye!